malungkot man sabihin, pero na-strike ang ating main channel dahil sa Tumawa Ka Talo Ka 70. Ganun talaga buhay. Magbabakasyon muna tayo isang linggo. Pero babalik tayo ng Monday next week bago matapos sa Undas. Meron tayong horror vlog special. Kaya kung nyo matapos mag-i-on ang notif bell, pwede nyo makalimutan. Pero in-upload na namin yung safe version doon sa second channel. Kaya i-subscribe na kayo doon. At sa podcast, meron tayong horror vlog na darating. Hindi naman ako virgin sa mga strike ng YouTube. Pero walang kwenta yung kanilang paraan ng pagsabi. Ano yung mga pag-implement ng rules nila. Kaya na lang natin. Pinsan pinagtsatsagaan natin, magulan natin kahit walang sense yung sinasabi lang. Kasi mahal natin sila, di ba? Ganun lang din yon. So, baka tatay, but wala pa rin si Pao, di pa rin siya nag-upload. Kung kailan meron na tayong big 3 na editors, nakakainis Gusto ko na mag-upload halos everyday Pero yun nga, pahinga muna. Magandang to para sa pagdating ng No Not November. Alam niyo na mga parating. Gusto ko na ba tayo subscribe na i-on yung notif bell dun sa mga channels na yun. At yun lang. Gusto ko lang sabihin sa inyo, baka namimiss nyo na ako. Bigla lang ako mawawala.